sila kita? Una. Sa ibang palenggan sila. Hindi ada pinag So, sabi siguro ni Kat, nakikita ng friends ko sa page. Siguro, Lalagay ko rin. Okay. Okay. Ito naman kami ulit ako. Nanggal ko daw. Hindi na namin nabilang. Nakapikit ako. Box ko na muna. Ali, ano na? Dito ka. Okay. Sanay na po na. Miss Con?
Tagal ni Mag. Diba sabi mo, ang tagal kaya ng camera. Natin Yung nakakompo. Pa ulit. Bob, dito kami. Ate, huwag ka na mag-crush. Tagal niyo eh. Advance ko na lang. 1, 2, 3. Tagal. Sa yung precision. Ang tagal. Light touch. Again. Kailangan ko ng Facebook. Ito ang tagal. Something wrong. Light touch mo. Light touch. Light touch. Light. Tama mo na. Ilubong endere Bayat na kakaisi ng kento Kita anak Kita italik
ba dapat ano? Huwag mo itagin. Itatanggal mo lang yung tono. Lalagay mo sa Itatanggal mo lang. Bakit? Nasalita. Nasalita. Ilalagay. Ready. Pagkadating mo na. Pwede na. Kahit iPhone 1. iPhone 1 yung gamit ko. Nilalagay nila makpak. Kita ganun na po yun. Basahin mo yung ano, autobiography ni Steve Jobs. Basta. Ikaw.